Good game, good game. Yes, yes, yes. Congrats pa rin, tol. Rendon. Nakita ko And na yung gusto- account mo, oh. Ito, oh, bobo ka. Ito, oh, bobo ka. Yo, what's up mga kabunal? Good day, good morning, good evening sa inyong lahat dyan. So ito na naman tayo, ang Kasmas TV nagbabalik. So na-miss nyo ba ako? Na-miss ko kasi gumawa ng content ng mga reaction video tulad ng gagawin natin ngayon. So ngayon mainit ang isyu, no? Dahil kay Kiko Matos, dahil sa pagkasampal ni Kiko Matos kay Labrador dun sa Battle of the YouTuber. No, mainit yung usapan nila. Siyempre, sino naman ang hindi masasampal kung ikaw babastusin ka ng babastusin ng taong kausap mo? Nasabihan ka ba naman ng bubo? Ito yung sinasabi ni Kiko Matos, kukunat yung ulo niya. Kasi napakakintab ng ulo ng Kiko Matos na to. Tapos wala namang laman kasi lagi lang, puro lang pang-aasar at pang kayabangan yung nasa loob ng utak niyan. Pero wala namang kwenta. Ayan tuloy, dapat deserve mo yung nagawa sa'yo. Deserve mong masampal. Kulang pa nga yan eh. Tapos ngayon, gusto mo magdemanda. Bakit? Idinimanda ka ba ni Kipper nung yun yung ginawa mo sa kanya? Yung sinampal mo siya? Napakalaki mong tao. Ngayon, tanggapin mong katotohanan nga hanggang dyan ka na lang. Kasi dahil sa ugali mo na napakapangit talaga, sobrang yabang mo, tapos hindi mo alam kung ano ang mararamdaman ng tao na sinasabihan mong ganyan dahil sa kayabangan mo. Tapos ngayon, talak ka ng talak dahil hindi ka nakaganti. Kung yun ang plano mo na itatrastok mo si Labrador, alam mong malaki sa'yo yun. Tapos sinasabihan mo na bobo. Tapos tumalikod ka. Malamang yung tao, kung ako siguro dun sa sitwasyon ni Labrador, sinuntok na kita patalikod para hindi ka na makaganti. Pero ikaw, Kiko Matos, kung alam mo na napipiko na yung tao dahil sa ginagawa mo, dapat tumayo ka. Harapin mo yung tao. Dahil kung may gagawin siya sa'yo, at least nakaganti ka man lang ng isang suntok. Tangina. Hindi ka nakaganti dahil alam nung hindi naman yung lalaban sa'yo. Hamunin mo sa combat sport, hamunin mo sa boxing, hamunin mo sa MMA. Tapos ngayon, gusto mo magdemanda? Hindi magdemanda ka. Tapos ngayon, dahil napakainit ng mga usapan nyo, ayun, isisingit ko na lang tong Battle of the Small YouTuber dito sa Cebu. Dahil good news to sa mga small YouTuber na hindi makasali doon sa online sabong dahil hindi pa tayo qualify doon kasi sobrang baba pa ng subscriber natin. So dito sa Battle of the Small YouTuber, mga kabunal, good news to dahil pwedeng sumali dito kahit napakaliit pa ng subscriber mo, at least meron ka lang YouTube channel at meron ka ring upload ng mga video or training mo. So, para sa mga Bisaya dyan na taga dito sa Cebu, kung gusto nyo sumali sa The Battle of Small YouTuber, pag-PM lang kayo sa akin, kay Coach Ting Bisaya or kay Coach Edito Villamor, pwede ko kayong i-add sa GC para makasali kayo. At kung gusto nyo talagang sumali, pwede kayong pumunta doon sa gym ni Edito Villamor sa Pagsabungan, Mandawi, dahil kailangan kayong itimbang, kailangan din kayong i-briefing, tapos yung name ng Facebook nyo at yung YouTube channel nyo. Kasi ang ipiplex talaga sa laban is yung YouTube channel nyo talaga kasi Battle of YouTuber nga. So hindi pwede na lagi lang kayong nag-PPM. Dapat talaga kayong pumunta dun sa gym ni Edito Villamor. Kasi tulad ng ginawa namin kahapon, nag-meeting kami, yun nga, punti lang nga kami. So inaasahan namin na dadami pa ang sasali sa Battle of the Small YouTuber kasi ang plano talaga ni Ting Bisaya at ni Coach Edito Villamor, kung sino yung mag-champion sa Battle of the Small YouTuber dito sa Cebu, may chance na makalaro sa online sabong sa Manila. Hope sana magkatotoo to at hope sana maging successful tong event na to para sa mga small YouTuber na hindi pa makasali dun sa online sabong sa Maynila. So nagpapasalamat sa ngayon pa lang, nagpapasalamat na tayo kay Coach Edito Villamor at kay Ting Bisaya dahil sila talaga yung gumawa ng
plano to. Although tayo, isa rin tayo sa laging nagre-request na sana magkaroon ng Battle of Small YouTuber dito sa Cebu. Yun nga, nung mga nakaraang linggo, linggo-linggo kami may paboxing dito sa lugar namin. So, nyayahan ko lahat yung mga small YouTuber na gustong maka-experience ng boxing. Kaya lagi silang pumupunta dito sa lugar namin para mag-sparring. At yun nga, napansin talaga na medyo lumalaki na rin ng mga YouTuber tulad ni Ting Bisaya na may laban siya ngayong July 11. So good luck sa laban mo, Coach Ting Bisaya. Sana manalo tayo taga Visayas kasi ayun, nanalo na si Idol Boy Tapang, no? So sana maging pangalawa ka sa mananalo dito sa Cebu. So pagbutihan mo yung training mo, Coach. Bring the win. So, kailangan talagang gawin mo yung lahat para kung sakaling pwede rin manalo, dapat ipanalo natin yung laban. Kasi ganyan talaga yung boxing eh. Kailangan talaga na lalaban tayo ng patayan sa taas ng ring. Hopefully na ngayong August 8 is marami tayong makapunta at makasaksi sa unang laban sa Battle of the Small YouTuber dito sa Cebu. So, kung sinong gustong sumali dyan, pumunta lang kayo sa gym ni Coach Edito Villamor. Sunday ng, pwede rin siguro 10 to 4 p.m. Kasi yun yung oras na andun sila. So, meron din nagtitraining doon. Hopefully, dadami pa tayo mga kabunal kasi napakasaya nito. So, minsan lang to magkaroon ng opportunity na makasali kahit yung mga maliliit na mga YouTuber. Ayun. So, kita-kits na lang sa inyong lahat sa gustong sasali. At good luck din sa amin kasi ako ay August 15 talaga yung schedule ng laban ko doon. Shout out pala sa iyo, Jojo Idea. So, sana mag-training ka ng mabuti. Dahil magti-training din ako ng mabuti para mabigyan natin ng magandang laban yung mga subscriber natin. At ipapakita din natin sa mga sasali sa Battle of YouTuber na seryoso tayo, hindi tayo hindi lang sparring lang ginagawa natin, is seryoso talaga tayo na mag-champion kasi meron tayong pangarap na sana makalaban tayo sa online sabong at sa Battle of YouTuber. So ngayon ay sakripisyo lang kami ngayon para matupad talaga tong Battle of the Small YouTuber dito sa Cebu at para din sa aming channel na rin. Kasi yun, gumagawa kasi kami ng mga video tapos yung mga content namin is meron ding boxing. Yun, nagpapasalamat tayo sa nagdumala nito kasi matutupad na talaga yung yung hiling natin. So hopefully abangan nyo sa August 8, August 15, basta every Sunday yung laban. Sana mag-enjoy kayo sa laban kahit mga small YouTuber lang, pero pagbutihan namin na maganda yung laban na ipapakita namin sa inyo. And thank you and God bless. What's up mga kabunal? So ngayon nandito na kami sa Villamor's Brother Boxing Gym. So papasok muna kami doon. Yan mga kabunal, dito na si Coach. Sa TV na natin makikita si Coach ngayon. Sama natin si Coach ngayon. Idol. Welcome sa Villamor Boxing Gym. So ito yung mga boxer na mga kasama natin dito. Ito. Yan. Dala mo. Ito yung mga vlogger rin na gustong sasali sa mga Battle of the YouTuber. Ito si Borge Alvin. Ambaw Boy TV. Shout out yung channel. Janre Dayupay. Janre Dayupay. At saka yan na si Coach Villamor. So yan yung mga natin dito. Kasama natin. So yan si Coach Ting Bisaya. Isa-isa niyo yung mga channel ng mga YouTuber na sasali sa Battle of Small YouTuber dito sa boxing. So yan. Nagpapasalamat. Ngayon pala, nagpapasalamat na tayo kay Coach Ting. At sa nagdumala nito, sama na din dyan si Coach Edito Villamor. So,
dahil sa kanila natupag yung request natin kasi ilang video natin, ilang beses tayong nag-call out na sana magkaroon tayo ng Battle of Small YouTuber dito sa Cebu. Pero ito na yun. So, kung sino daw yung mag-champion dito is malaking chance na makalaro sa Manila sa online sabong. So, makikita na tayo sa Battle of YouTuber kung sino man ang mananalo dito. Kaya, ano na to yung best natin kasi ito yung chance na makasali tayo sa Battle of YouTuber talaga sa online sabong. So ayan mga kabunal, may kasama ako dito, isa rin sa sasali sa Battle of YouTuber. So angkas pala siya, angkas rider rin siya, Dax pala namin. So kana, Dax po na ito na yun. Ay Dax! Sa Dax ay. Hey, mga Dax! So muna ito siya niya. Kasama ni mga Dax dito. Pro Motorist muna ito siya niya. Jerpo. So subscribe din natin yung YouTube channel na Jerpo Motorist. At huwag yung kalimutan, subscribe din yung YouTube channel Angkas Mas TV at kay mga idol. So yan mga kabunal. So ilalagay namin yung mga pangalan namin dito at yung timbang. Sama natin yan si Coach dito Villamor. So okay na katimbang na ka dito? Ha? Pagbutan yung timbang. Pare kami di ba? So mag-ano mo kami dito, magpapalista muna kami tapos yung timbang din namin. Kailangan natin magpa-registered para hindi tayo mawala sa lista. Angkas Mas TV. So, yan guys. Angkas Mas TV. Subscribe. Tama ko din sa Angkas. That's pala namin to. So, shoutouts na pala sa sir namin na si Sir Francis. Ito na kami sali na kami sa Battle of YouTuber sa Pakbakan. Tumbang. Dalo, professional dal. Hindi na siya pro kay lisensyado sa. Masyado lagi, tumbay. Abo din timbang dali. Papaano naman tayo, timbang muna tayo. Buwan dal, patos mo. Bubuol eh. Kailangan natin hubarin kung anong kailangan natin mahubad kasi napaka talaga pag mabigat tayo. Dito sa dal. Takman nyo na yung mga ilong nyo kasi iba yung klase ng nito, amoy. Pagtimbang ninyo, estimate ninyo nga wa mo sinina, wa mo kasunis. May masan. Ano yung sunod? Juan? So, estimate daan ka na niya, may nose. Wa daw 60 rato, ako 60. Minus. Bugat man pod. Kanina mo, timbang halig kilo. Tunga. Mga boxer, mag-brief timbang ngayon. Nakabaksin. Timbang. Ikaw sa mo ha? So yan. Birwit na tayo pag ililitson tayo. Ano lang. Sakto lang talaga sa. So yung mga kabunal, tapos na ako tumuntong sa timbangan. So maglalagay muna tayo ng ating So yan, 66 Minus yung daw, timbang minus. natin. 67 na yan. So yan mga kabunal, tapos tayo maglista doon at maglagay ng timbang natin. So yung timbang pala natin is 66 kilos pala tayo ngayon. Akala ko aabot na ako ng 80. Mabigat to, mabigat. Mahirap tong kalabanin. Kasi meron ding mga mga malalaki. Akala ko kasi na yun lang sasali nung pupunta doon sa Busay yung laging nagbubuksing, pero pagdating ko dito, napakarami pa lang mga YouTuber na gustong sasali dito mga kabunal. So abang-abang na lang tayo sa sunod na update. Di pa natin alam kung kailan ito magsisimula. Pero ngayon, ito na yung briefing na malalaman natin kung ano talaga. So napakasaya natin kasi nabigyan tayo ng opportunity na ganito. Kasi hindi pa tayo qualify doon sa online sa Sabong International
So nagpapasalamat talaga tayo kay Coach Ting Bisaya at kay Coach Dito Villamor kasi ginawa nila tong programa na to na hindi na tayo laging naglalaban doon sa basketball court na walang ring tapos sa lupa lang. So ngayon dito kami dito yung yung salpukan ng Battle of the YouTuber dito sa gym ni Coach Dito Villamor. So yan. Yung mga babae diyan sasali pala sila. So kung sino man na gustong sasali sa Battle of YouTuber na babae, yung timbang nila is 62 at 48 pala yung timbang nila. So ayun, mag-message lang kayo. Pwede rin sa akin, pwede rin kay Coach Ting or kay Dito Villamor para makasali kayo kasi meron na tayong mga babae din na sasali sa Battle of YouTuber. So tinatawag na nila yung mga sasali sa small YouTuber. So ito na sila. Kinalang na tayo road. Gain of subscriber. Mana tong tumong dire na napil tao. Pati lang dito. Basta ba makagain Subscriber. Isa may naka-monetize na rin. Ako monetize na ko pero akong pin wala, awa pa naabot. Pero monetize na. Monetize na. Kinsa may below 1,000 na rin. Mararap ko ba? So hindi talaga kaya, hindi ko rin surrender kasi pag wala ng hangin, kailangan Content na rin mo, kita ni mata. Yan ang content. So mga tao na may interest na lang. Kailan mabuhat ko sa inyo yun, so kanya may interest. So yan mga kabunal, ang launching ng Battle of the Small YouTuber dito sa Cebu is August 8. So dyan natin malalaman kung ilang bouts. So siguro 2 or 3 bouts yung maglalaro sa August 8. Kasi mula ngayon is 1 month preparation para may training talaga. Kasi hindi pwede na walang hangin. Hindi pwede na 1 round lang. Surrender na. Kailangan talaga ubusin mo yung 3 rounds. Total 2 minutes per round lang naman yun. So kahit 2 minutes yun, pag wala ka talagang training, hindi ka talaga tatagal sa 3 rounds. Kailangan talaga may jogging, shadow fight. Yun, yung mga training talaga ng boxing. Pag January. So picture mo na, picture para indot. Sa wakas, maka-akyat na rin ako sa wakas sa ring. Akyat ka na dun. Pasok ka na dun, gusto mo. So, Ito talaga guys, ang hinihintay ko, inabagan ko na maka-akyat. oh, yun, ano ito? Oh, hindi ka mapicture ito. Ha? Ayan. So, magsisimula na ha. August 8 na yun. Kaya antay-antay lang kayo. So, ito sige. Oh, kisa may ispas-sparring. Oh, kisa may gusto mo sparring. Kinsay gusto mo sparring ni Ikon? Ikaw? Sige. Soy daw siya guwan kot. Kanang suot sa ring. Kasi basketballan naman yung napasikan. Para di. Si Ikon eh. Kauban mo ito. So yan. Ito si Coach. So, salamat talaga tayo sa opportunity na to na ginawa nila ni Coach dito at Coach Bisaya. So, ikaw, sabi mo yung Thank you for coming. Magpasalamat ako na pumunta kayo dito sa gym ko at nakita nyo yung nakatuon na kayo dito. Masaya po na pumunta kayo dito. Yung tinatawag, yung meeting natin, successful 100%. Please don't forget to like, comment, and subscribe. ang Cashmas TV. Thank you. So ayun, antay na lang tayo sa August 8. Sisimula na ang ang laban natin. Yan.
Napakagaling na trainer yan. Hindi dahil kanya eh, nanalo nga si Boy Tapang. Kahit sino ang hawakan yan eh. Sure na panalo talaga. Coach, lagi ka coach ha? Yan po yung si coach. Magaling na, magaling. Matagal na siguro ito training kaya okay na yung mga suntok niya. Mabilis na yung mga kamay at saka, ano, may impact na yung mga suntok. So, shout out kay Angkas Mas TV. So, ayun guys, subscribe kayo sa YouTube channel niya. Woo! Isa sa mga ano natin guys, player sa small YouTuber. Kita kits. Abangan nyo sa August 8, August 8. yung laban. Thank you!